Hindi na siya. Paano mo dyan? Hindi pwede mo. Sus. Ito naman sa bulog. Ano mo dyan? Ito? Ito pa mo dyan ako. Bumili ko naman. Paano ba? Bilihugan o bugos. Kumawag mo hilot mo. Hilot. Kumawag ka naman hilot. Hilot ka na. Mga na hilot. Bakit tila na yun? Hilot to, hiluta. Wala hapon. Ano gusto mo dali? Diyan, pigil ka na. Uy. Diba? Ay. Sige lang ha. Ako dumangin ako ng tikukan. Kaya ang tanday nung ano. Ito ang bugi itong mata. Ang bugi ng kamera. Sige ba? Hindi yun.
Painit ko ganun ko. Naroon po tayo nung ito. Ano siya? Ano nih? Buku di. Ini apa gua dulu? Ini kan? Bukas ako. Ba, ba dito. Wala ka dito. Dali. Magano ka? Pati mo? Yung minum pang ba? Manak minum mo eh. Gahe naman yung kuha galing. Inom pang ba? Gahe siya.